Choy, for today's video mga Choy, meron akong ipakakilala sa inyo. Siya si tawag og ikaw. Ito po si ikaw. Ikaw ang kanyang pangalan. Siya po ay nakatira dito sa bahay namin at nakatira doon sa inyo. Kaya nagsasabi ang buhay ay weather lang. Dahil dito tinatawag nating damuhan dahil ang damuhan nandito sa may langit. Langit at lupa may kasamang Itbulaga. Itbulaga ang salida sa una. Ang mga salida noon at ngayon palabas na noon. Kaya tinatawag yang ako ay Pilipino. Buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas na may dangal, katarungan at kalayaan. Sa panahon ni Jose Rizal, yung kanyang hinapay na pinaganon, yun ang tinatawag na happy birthday. Nakalimutan ko pero naintindihan nyo naman ang sinasabi ko. Dahil sa pagkakataong ito ay nararanasan ko ang kabiguan sa aking damdamin. Yun ay tinatawag na wasak na wasak. Wasak na wasak ang puso ni Lastimac. Ang mga sinasabi ng mga rap doon na sila si Tinshinhan, yung mga insik na nagsasabing chingkwangkwang, chingkwangko. Yung mga Tagalog ay nagsasabing mabait daw lalaki sa pag-ibig. Ang pag-ibig ay nabibigo tungkol sa dahon. Dahil ang dahon ng puno ay naging langgam na lumilipad.